Hello guys, good afternoon mga boss, mga guys, mga girl. Naupahan po tayo papuntang Batangas ngayong alas 3 ng hapon guys. So tingnan natin guys kung anong oras tayo makakarating pa Batangas kasi Sabado ngayon. So matraffic. So balikan lang guys ang ano ko kasi parang ihatid ko lang sila doon. Okay guys, tingnan natin mamaya kung anong oras tayo makakabalik. Alright. Hindi. Isa rin to. Tayo? Naka-vlog ako ha. Hi. Oh, hi ka muna. Hi! Heart! Nakawakan mo nga si Heart. Tingnan mo, ang dami ng buhok. Lagot ka kay Kuya Alex. Halika na. Yun pa. Halika na. Kasama ba si Duda? Ewan ko doon, baka nagme-makeup pa. Iwan daw siya. Tayo ang Sabi bayo. niya. Iwan siya. Wala magbabayad. Ayun ba yun si Donya? Ila. Lula. Ay, nakabukas pa pala. Dito, Duda. Abila. Pa sa kabila. So. Bakit? Oy, si Heart! O si Heart, harangan mo, baka lumabas. Flat. Hello, kuya. Flat na. Pasok. Anak mo. Flat na. Hello. Kumupo si Duda. Nakado ka na. Wala. Ngayon ko lang tumawag. Flat na. Asan kayo? Andyan? Sino to lang? Ano ba doon nga? Bala? Ay, hapon na eh. Ano ba doon? Wala. Trip lang. Talagang Trip lang. nagbabawas ng kayamanan ha? Oo, ngayon. Ngayon dumating si Alex. Sige na, kami alis na. Oo, 5. Bye-bye. Salamat. Sige na. Bye-bye. Ako, Batangas na yan. Nailagay lahat. Yung anak ni Junior, baka kinukuha ni Alexa. Business yata. Banda taas din ang kartong gagawin. Ma? May mga trabaho na nga ang anak mo, dapat na papahinga ka lang naman. So, yung lakas ko pa. Pahinga ka na, magtinda-tindahan ka na lang doon sa inyo. Hindi man nag-aaral ako mag-electric fan. Tatay ako mag-electric fan. Karibaling ko si Rio. Kukumpetensya mo sila. Pero hindi dyan, doon ako maghanap sa parting sa mga parting parang. Eh, swertehan lang naman kahit wala naman. Kahit pyesa nga lang, pwede na eh. Malaki rin ang tubo sa pyesa eh. Oo nga. Mas maganda pa rin may repair kasi sa'yo mapupunta yung tanso eh. Oo. Kasi pagka ang puhunan mo isang piso, pwedeng base, 30. Pinakwenta ko siguro mga 100, pwede no? Duda, ang laki ng tubo dyan. Pinunta namin yung Laki ng tubo yung dyan. bodega niyan. Mga pyesa. Dupli nga. Yung hose, magkano binibenta yung hose? Magkano yung sa washing machine? 120. 150. O, 150. Kuha lang dyan 30. Pati yung yung ilas eh. Yung LC, magkano? Ang kuha lang yata 60 o 50.
Basta malaki sa na. taas. Pati mga ano. Malaki tubo dyan, tapos sa repair pa. Oo. Kaya nga nag-aaral ako mag-repair eh. Kasi pumunta kami yan sa ano eh, sa may Santa Maria. Bulacan. Oo. Dun sa may ano na mga parts ng electric van. Ano ba ang mga pinuntahan nyo doon? Doon ako kumuha. Ano yun? Nandun na lahat Nandun eh. na lahat? Oo. Talaga? Saan? Yung pinuntahan namin, Santa Maria, Bulacan. Yan. Silang dalawa nag-uusap eh. May kasama siyang ano, yung... Chinese yata ang mayroon din. Oo, inchik-inchik din yung... Yung kasama niya barkada niya. May inchik-inchik oh. Na- Hindi ba nagmotor lang kayo? Oo. Ay, hindi saan magmotor yung gagawin eh. Utang yun, masisempla nga kami dahil doon eh. Sabi ko, huwag niyo magilo. Takot yun eh. Pagliligaw ako, lumiligo rin ako. Sabi yung gano'n, ayun, dapat talaga wag ka na sumakay sa motor. Puta, mandadamay ka ba eh. Ganda na no? Yung kotse na yun. Ngayon kay Michelle dati. Oo. Nalaitan. Ano? Okay ka? Ha? Ha? Ano sa pusa? Ano yung pusa? Joke lang daw. Kuya. Ano daw sounds ng dog? Kuya. Kuya, napahiya na. Sige na, nakablog na dali. Nahiya na. Uy! Nahiya. No, no heart. Uy, kapit na kapit? Dapat pala kanina ko pa binlag yung mga sound mo eh. Mamaya susumpong ulit niya. Sabi mo sa akin pag sinumpong na ibablog ko. Ano sabi ng duck? Kaka. Ano sabi ng dog? The sound of dog. What's the sound of cow? Cow. Hindi siya makagano. Dance ka muna, dance muna. Dance na. Dance. Ay, nako. Nahihiya. Talaga namang... Oo, talaga hindi makatingin dyan. Yeah! Hindi makatingin. Yeah! What's the sound of the cow? Wow! What's dog? Sabi ng dog. Yun yung ano ni Alan, di ba? Parang ganun yung sasakyan ni yung isang motor ni Kuya Uwe. Mother duck said. Mother duck said. Ayaw talaga tanggalin. Okay. Sarap yan. Ito ah. Ano yun? Okay lang. Car. Live na ito. Sabi mo, hi po, hi. Hi na. Ikaw ay na sa vlog ko, ikaw. Hi. Ay ka na sa vlog ko. Hi. Yan guys, bundok yan. Yan. Nakita niya yung bundok na.
Diyan lang. Tanawan. Ay ano, Malbar. Bar lang. Ano ba? Oh. So one. One. No, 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 no. Siya lalagyan yung arcade ko. Tagal ko na nilinalagyan yun. Dali pa tayo ng isang dato. Napunta kasi ako dito si Freddy. Si Freddy, si Daddy. Yan, ang tagal na yan. Dito yun yung ano, papasok dyan, no? Yung ano namin, dinaanan namin. Diyan yata yung cemetery, ano? Oh, yeah. Dali, Oo. Ito, gilid mo lang. Kami guys dito na sa Batangas. Oh guys, hinahatid ko na sila guys. Dami manok dito guys, oh. May panggatong dito isang buwan, no? Ba't tinapon mo? Aligwan, ang ikukuha ko muna sa tuyo ko pa. Ah, Bago lalagyan ng gata. May gata pa naman ako yan. Mga guys, pauwi na tayo. Ito yung pinunta namin, no? Batangas. Okay, madilim. Alright guys, pauwi na. Alright, pabalik na tayo guys. Medyo ano kasi ito ba, boss, mga ano tong lugar na ito, pababa to, papunta ba ng ano, ng yung Mayon, yung sa ilalim ng ano, yung tawag na ano sa pababa ito eh, galing ito ng Tarawan Palengke. So pababa na ito papunta ng dagat, ilog yata ang tawagin dito.